kalimutan na yung mga gadget. Kadi ko tayo ninyo. Kita na to. Kita na to. Kanak to sa kanya. Tuo ka magkatulog. Ayaw, ibutang lang ng sir. Ano lang? Kisa ka nga? Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvat. Sulti ko! Kadi ko mahadlok sa imo. Pisa ko sa kalibo pa mo mga demonyo. Kisa ka? Kisa mo! Kisa ka? Kisa ka! Kisa ka! Kapakabuhi na ako ron. Kapamatyon da mo. Pamatyon da mo. Ayaw kadlog sir. Bata lang inyong kaya ha? Ha? Kisaman ka? Okay. Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Dito sa Leo sir. Ayaw lang yan, ano ha? Likunin lang ang lingkuran. Uli. Uli. Pupuri. Pupuri. Esok ka ha? Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sige. Oh. Sukol ka? Sukol ka? Oh. Sukol ka? Kisa ka? Kisa ka! Dahil, ukas akong crucifix. Ukas akong crucifix. Dito. Butang sa liog niya. Sa liog. Kisa ka! Kisa ka! Kisa ka! Kisa ka! Kisa ka! Kisa ka! Pagkataw, tandangan na. Kisa ka! Kisa ka! Kisa ka! Kisa ka! Kisa ka! Pa! Oh! Ha? Kisa ka! Kisa ka! Ha? Lingkore ang Diyos sa manong tarong! Ha? Lingkore ang Diyos sa manong tarong! Huwag ko magkinanglan, magano ko diha! Lingkore! Sir, ayaw lang. Kisa. Kaya pasin ko rin. Lingkore! Lingkore ang Diyos samahan! Tarong nga pagligod! You sit down ha? Sit down ka ha? Tarong? Kisa ka? Kisa ka? Kisa ka? Di ka gusto rin? Tugutong na kagulo. Kuwari ang ano ba? Ang kandila. Kandila. Kisa ka? Kisa ka? Kisa ka? At ay kakaroon. Kisa ka? Kisa ka? Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas. Ano na tam? Tayo na sa Kristum Deum Indium. Abi na mabisnes ang katuro na talang gulaw sa gabi. Kisa ka? Kisa ka? Kisa ka? Katawa ka lang. Katawa ka ha? Kisa ka? Kisa ka? Ha? Kisa ka? Kisa ka? Kisa ka? Kisa ka? Kisa ka ha? Nauman kita. Satanas! Kisa ka? Ano mo man ikipiperwisyo? Hindi ka magkapamusulti ha? O, kani, pagkapinan ko na ito. Ha? Hindi ka gusto rin? Kisa ka? Usay sa lani. Usay sa lani! Usay sa lani! Ikaw ang pala, Sir Gagawala na mga sa... Usay sa lani! Usay sa la! Usay sa la! Usay sa la! Lingkuran Diyos sa manong tarong! Tigutong ka kagalaw! Sokol ka? Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas. Ano na dam? Tadas. Kristum Deum Indium mabilan. Business. Alam mo gulaw sa nabi. Kisa ka? Sokol ka sa Diyos samaan? Wah ang Senyor Santo Niño. Wah. Kisa ka? Kisa ka? Sokol ka? Dong, sir. Habang isi sir kayo. Habang isi sir. Kayo. Tadi lang. At yun man niyan eh. Sunod ko nun niya sa iyang mama. Kisamaan ka?
Sir, panguntahan ko, ano ko tingog. Istorya eh. Ewan ka. Ewan ka. Minsan lagi. Ewan ka. Kisa ka. Minsan mo ka. Kisa ka. Minsan ka. Kisa ka. Kisa ka. Usay ka kalagutan eh. Usay mo kalagutan eh. Ha? Sige ka. Sige ka. 30 minutos pa yun to ka. Basta di ka mo story. Isa ka. Oh. Isa ka. Isa ka. Anong bata bigyan? Pero siya manimo. Isa ka! Saturn, liputin ito pero rutas. Salva me! Sit down! Sit down! Saturn, liputin ito pero rutas. Salva me! Isa ka! Isa ka! Uwaw ka! Ha? Kaya pariente ka? Uwaw ka! Uwaw ka kaya pariente ka? Ha? Oh, sige, kapugutin talaga gulo. Ay, pagunit din, kapugutan ko ni gulo. Ikaw na ang gamag, kay paglatot ang gamag. Ibutan na yung gamag. Ha? Ha? Huwag tayo karapatan. Ganito lang Diyos samahan. Isa ka. Isa ka. Isa ka. Sige. Oh. Oh. Sit down ka. Oh. Sato. Aripo. Tinit. Opera. Rutas. Salvame. In mighty name of Jesus. By the blood of Jesus. Mighty name of Jesus, by the blood of Jesus. Lord and Spirit of Sato, Aripo, Tinit, Opera, Ruta, Salvame. Ibig-sagusahan mo din mo. Kaya mag-asaya. Buhay. Pachunin mo rin? Pachunin mo? Pachunin mo? Ha? Pachunin mo? Pachunin mo? O, resipyat ni mo? Ha? Okay. Sokol ka. Sige. Napagilan ko sa talas. Napagilan ko sa talas. Oh, kunitan mo Diyos naman. Tutlon ko lang yung gamot. Tutlon ko na. Sit down! Sit down! Huwag ito! Sit down! Tubig, TV! Tubig ko na! Oh, ulit-ulitin din eh. Toong gamot na to. Ulitin lang. Ha, pasok ka na. Mary Francis sa ingalan niya. Ikaw ba? Inom, Mary Francis. Inom. Eh. Ha. Ha. Pasok ka na. Oh. Ha.
Ba't kayo? Kisa ka. Kuya ang taga-sulti ka. Kisa ka! Kisa ka! Kisa? Kisa ka! Pasensya na ulit! Pasensya na! Pasensya na! Pasensya na! Ngunit inirito sa ilbag ko ito. Na? Pasensya na ulit! Pasensya na! Pasensya na! Sit down, Jessica! Sit down! Pasensya lang ni Jessica! Di ka malipayo, kikuha mo na yung inahan. Iman pa ka yung bata. Ha? Nagkasagot, Jessica. Sa apelido ni mo. Kung sa apelido ni mo. Kung sa apelido ni mo. Kung sa apelido ni mo. Sa apelido! O sa apelido! Di ka mo istorya? Kung sa apelido ni mo. Kung sa apelido ni mo. Kung sa apelido. Sato, Aripo, Tini, Opera, Rutas, Salvame! Sa apelido ni mo. Sa apelido! Cross! Cross? Jessica Cross! Tagasa ka! Tagasa ka! Tagasa ka! Tagasa ka! Tagasa ka! Pag-lingko ng tao ha! Naubang tagal ron! Pag-lingko ng tao! Tagasa ka! Tagasa ka! Tagasa ka! Aripo, Tini, Opera, Rutas, Salvame! Tagasa ka! Tagasa ka! Makati! Tagasa ka! Asa ka? Taro nga! Taro nga pa istorya! Taro nga! Taro nga! Tagasa ka! Tagasa ka! Tagasa ka! Tagasa ka siya! Taro nga! Taro nga! Tagasa ka! Makati! Samay sa nani! Sir! Samay sa nani! Huwag sa isa na! Hindi ka mo istorya? Siya sunod ang kapatid. Pagyan mo? Ha? Pagyan mo? Hindi ako pagyan tayo magkaroon. Pagyan mo? Sige. Isa may nagbuhat ka eh. Isa may nagbuhat. Isa may nagbuhat. Isa nagbuhat. Isa nagbuhat ka eh. Ikaw mismo? Kisa may nagbuhat. Sulod mo mamamarang. Sulod! Kisa ka. Kisa ka mamamarang. Kisa tingalan ni mo. Tagasa ka. Tagasa ka. Sulod! Sator, Aripo, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Sulod mo mamamarang. Sulod, sulod. Sulod. Sulod! Kisa ka. Sa ngalan ni mo. Sa ngalan ni mo. At yun dahil hindi kalingawan nyo lang. Ha? Kalingawan nyo lang? Ha? Kalingawan nyo lang? Kisa ka, sulti ko. Sulti ko. Ayaw ipitan, kursipik. Oh, ha? Kisa ka mamamarang ka. Ha? Kisa ka. Ayaw ko, ayaw ko. Ha? Ayaw ko ba na ha? Kisa ka mamamarang. Sulti ko. Sulti ko. Sato, Arik, Tinit, Opera, Rutas, Salvame. Satur! Ipatinit yung Rutas, Salvame. Okay. Oh.
Ano? Sige mo naman ka. Taga-asa ka. Taga-asa ka. Sulti ko. Taguyon ka. Taga-asa ka. Sato. Aripo. Init. Opera. Rutas. Saan ka? Aripo. Init. Opera. Rutas. Saan ka? Sa gibuhatin nyo. Ang tangan na. Ang tangan na yung kita mo tulihan. Ang tangan. Oh. Lami? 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 Lami, no? Sige. Kuhaan na mong kamot ka. Isunugon ko na, lauban ko na. Nagtangan na siya. Ayaw ka guniti ang gamit sa Diyos ang mana. Okay. Isa ka mamamatang. Sulti ko tagasa ka. Last na kong pumunta na. Tagasa ka. Tagasa ka. Tagasa ka. Tagasa ka. Ha? Tagasa ka. Tagasa ka. Tagasa ka! Saton. Arito. Opera. Salva. Nakita na naman tayo. Sige. Di ka mastorya? Di ka mga paselo? Ha? Ang ayaw paselo sa Diyos Amahan. Ayaw ko sa sogi. Ha? Ha? Wawa ka na? Kinana lang ko sa'yo? Di ka mga paselo sa Diyos Amahan? Pasahil ako! Pasabay sa lani. Pamamarangin sa kaman. Kisa ka! Kisa ka! Kisa ka! Susi ka! Kisa ka! Kisa ka! Susi ka! Day, kuhatong bag ko dito. Di ka mo istorya? Awayo na lang bagay itong day. Kanapit ang kuhan sa Turcoronados. Ano, plastic ba mo lang? Oo. Di ka mo istorya? Sir, ito slot niyo. Ayaw wala. Ayaw. Ito. Slot ha. Okay. Di ka mo istorya? Kusgan ka ha. Sige. Sabi ni mo magkabuhi ka pa. Sige. Katong murag ana ba? Patay 5-5, murag 5-5. Sato, Ripo, Ini, Opera, Butas, Salvador. Kalingaw lang dahil nung mo. Ayaw pag-ulit niya. Ayaw pag-ulit niya. Sige, ulitin na. Oh. Pagkatilan ka pa ha? Pugutan ka na kagolo, di ka mastorya? Isa-isa lang eh. Sato, Aripo, Tini, Opera, Butas, Salva. Oh, ha? Oh, gani. Hangad ito sa Diyos Amahan. Malayo mong kalag sa ilo. Isa ka. Isa-isa na ni. Sulti ko. Sulti ko. Sator, Aripo, Tini, Opera, Butas. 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 Kusgan ka, ha? Dali tayo mag-usap ka lang. Ikanaog na yung kamot, ha? Iklong ko na tanan. Pater Noster Alpha Omega. Oh.
Oo. Pilay mong edad, Jessica. Pilay mong edad. Pilay mong edad. 27. Kunyang anong gino sa manin mo? Nagkasalan ni mo? Ha? Nagkasalan ni mo? Wala. Wala? Wala? Wala man dahil nagkasalan ni mo? Matulog ni mo? Sige na sir, luya na ni. Luya na. Oh, luya na ni. Yes, Salamat sir. Oh. Oh. Eh. Pagkakot na yung kumot. Patay na. Eh. Dari France, Unitis ang Domingo. Bonito. Dari France, Unitis ang Domingo. Mua, dari France. Saint Domingo? Dari France, protest. Hold San Domingo. Tightly. Kalingawan mo lang, kalingawan mo lang, ha? Kalasir mo lang. Kanang crucifix lang bukan sa ito ka. Sa kasing-kasing. Ito agong kasing-kasing, sir. Muskat pa na. Nakailan na ako? Ha? Jessica? Ikaw ka nakailan na ako? Jessica! Kapag ako! Hmm? Asa ka garon, Jessica? Asa ka garon? Asa ka garon? Ha? Wawa ka na sa lawas niya? Hmm? Wawa ka na? Iya, dapat yun damang ka. Hindi ka man mo istorya taro, isa-isa lang eh. Ha? Isa-isa la! Wala isa la. Panyag, sa manini mo. Ha? Giyon sa nimo? Igamit? Ano may mong gigamit man? Huwag ka mahadlog sa Diyos man? Ha? Ha? Huwag ka madlock? Ha? Ano nga kuhan ka man? Ibaligyan mo kay Satanas imong kalag? Ha? Ha? Oh. Para. Ha? Hindi, hindi mo kuwala niya ako. Tuong ka mo po. Ano ginubuhi? Ha? Kilala mo gipatay? Kilala mo gipatay?
din. Sunod mo ni. Sunod mo ni. Hindi na mawala. Ha? Mawala. Dili. Dili ka makuha. Ay, magkanda ka. Ha? Tanaw ni mo, mamatay ka dili. Tanaw ni mo, mamatay ka dili. Dili kita. Kung higpit niya. Tanaw ni mo, mamatay ka dili. Masay. Huwag ka naman isog ka. Pila mo nagbuhat ani? Pila mo nagbuhat ani? Pila mo? Nagbuhat ani? Kano inyo manigikalinguhan? May nagsugot ninyo? Ha? Na ha? Kinaibayad? Kinaibayad! Ha? Kasi may nagsugot. Kinsay nagsugot! Si Talis! Si Satanas? Ha? Si Satanas? Kinsa man nagsin sa Satanas? Pamo ko kay Lana. Si Pe. Si Lucifer. Nagkailan sa Diyos samaan. Agay. Kani, Diyos samaan man eh. Oh. Kaya nagkani? Oh. Magailaw. Magailaw na. Sabi mong gitunita. Ha? Raya na ba? Ha? Pahingat ha? Pahingat. Lucifer, naghanay mo may ilat pero di mo kami may ilat ha? Raya na ko pa siya. Ayaw. Sako, hari po. Tili. Opera. Lutas. Saan ba? Sako. Hari po. Tili po opera. Lutas. Kaya mo nagagawa ni Giperisyo. Ha? Kaya mo nagagawa ni Buhat. Ha? Ayaw na ba? Ayaw na! Ginawa niya ka. Sako! Hari po. Tili. Opera. Lutas. Saan pa rin? Altin Buster. Alpaonica. Ako na ibalik si Mary Brown. Kapag kailan? Na ako panilang. Pailan. Sa autor! Hari po tinit. Opera. Lutas. Salva. Oh. Ilang ko. May reference ka di ay ha? Si may reference ka di ay ha? Kani may reference. So. May reference ka di ay ha? Oh. Nagita ka sa rosary? Nasa katong green nga ana? Akabukab, babi? Sama to ng green. Asa to yung green na? Katong green nga akabukab ba? Hindi asa. Ya. Pag wala dyan, nasa ilawom siguro. Dira. Tambayo ni kuro sa ribitaw. Ayaw ko lagi. Ayaw lagi ko. Sato. Alik. Tin. Opera lutas. Salban. Ayaw na mama na lagay ko. Kinakusuman na yung Ibaw ng... Mawa ba ka? Nakakamay lang ko. Right? Sakit? Huwag ka balong? Sakit na kayo. Ayaw na kayo. Hindi na kayo na ko siya. Wawa na lang ko. Wawa na ko. Okay naman. Wawa na ko. Hindi na ko. Wawa na ko.
Bukas. Satu. Satu. Repeat ini. Satu. Repeat ini. Satu. In the mighty name of Jesus. By the blood of Jesus. Deliver. In the mighty name of Jesus. By the blood of Jesus. Deliver. In the mighty name of Jesus. By the blood of Jesus. Deliver. Kau Satanas. Use Satan. Use Satan to Lucifer. You are not entitled in this body. Huh? I believe in God, the Father Almighty, Creator, Christ, and the Son, was conceived of the Holy Spirit, born of crucified, Jesus, died on the cross, was in the sitting at the right doing universals, forgiveness of our sins, in the life of the husband in our Father, who art in heaven, holy be your kingdom come, your will on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive us our trespasses. Lead us into temptation, and deliver us from the devil. Full of grace. The Lord is with you. Please are you among and bless us. Mother of God, deliver us now, the hour of the end. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, amen. Sator, Alipo, Tikit, Opera, Butas, Sabat. Bisa niyo po ako. Siya nang magdarong ha. Kita mo sa likuran. Kita mo sa likuran. Kuliti balik diri. Isog mang kakman. Kapangyarihan ng kakman. Kapangyarihan. Sit down! Jadi ka ngayon mo, ano? Ha? Di ka ngayon. Ano na? Ngayon mo, nag-aarap special treatment. Si Tati, ha? Di ka lagi makawa. Ha? Kapatid talaga ka. Dirisyo ka, ha? Haraw, okay ka! Halad sa dosag Diyos Ama! Taraw! Ha? Taraw mo dito!
Kaaro og lingkod, ha? Kaaro og lingkod. Kaya na. No. Ako dali. Ayaw na dali. Ako na si Kiyawa dali. Ako dali dali. Ako dali dali. Ako dali dali. Wala na. Ano? Oh, hindi ko nagtarong kung ikaw na. Hindi ko nagtarong. Ha? Hindi ko nagtarong. I-down ang gamot. I-down. I-down, oh. Oh. Ikaw na. Oh. Sige, ha? Oh. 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 Ikaw ni? Sato. Ariko. Init. Opera. Butas. Salbani. Oh. Satur. Ariko. Init. Opera. Butas. Sato. Sato. Ariko. Init. Opera. Butas. Salbani. Sato. Ariko. Init. Opera. Butas. Salbani. Oh. Ha? Jessica! Wala na siya. Jessica! Ikaw na siya. Ako mami. Kita. Mami. Mami. Sato. Ariko. Init. Opera. Butas. Salbani. Hans! Paminaw! Ato sa balay ninyo. Oh. Sige. Mary France! Ortiz! Mami, aso kami. Mary France! Oh. Ato ang sa balay ninyo. Dalawan ninyo sa balay ninyo. Tubaga ko Mary France. Kuha ka na? Sa balay ninyo. Hayag gulong. Ayoko yan. Hindi ko ginagawa ko nila. Hindi ko ginagawa ko nila. Sige, sige. Dalawa, dalawa. Dalawa! Balay ninyo. Nahin mo mami? Sabay mami ni mo na. Nahin mo mami? Mary France! Ortiz! Istorya! Istorya mo mami. Ayaw pagboyog ni Mami. Ayaw. Mary France! Ayaw pagboyog ni Mami. Buksan na mo dito. Wala na, wala na si Mami. Buksan. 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 Buksan ni mami. Sige na. Buksan, buksan. Buksan. Oh. Oh. Ah, sige. Pinatabangi ko. Sige, sige. Sige. Ayaw ba yung kasi Papa Jesus? Lance! Jessica, saan ka? Jessica, saan ka? Jessica, saan ka? Tumagal ko. Tumagal ko, Jessica. Tumagal ko ko.
Asan tubig? Asa to yung tubig? Ay, bayot. Asa ang tubig niya? Asa yung tubig? Asa yung tubig? Kaya lang, ganyan. Oh. Buwan sa kamay. Kaya Franz, ikaw na? Sa ka? Hindi ka? Eric Franz! Eric Franz! Oh, inom! Sige, inom, inom, inom. Hindi ako na nag-ship niya. Lahat. Oh, Eric Franz! Stop! Hoy! Hoy! Okay na lang? Okay ka rin? Kita mo naman mo? Hindi siya na sa'yo. Ha? Pinupuntik ka mo. Nasulong di ka na. Siya mo yun. Ha? Ha? Pero di ba siya nababanday mo? Ha? Hoy! Hoy! Nilagay mo ha? Nilagay mo na? Ha? Music ka mo ka. Pagpulong mo